At Eli, share ko lang po ang aking kwentong creepy na nangyayari sa buhay ko until ngayon. Apat po kami magkakaibigan sabay nag-graduate ng college at nakapagdesisyon na sabay na rin luluwas ng Maynila para makipagsapalaran hanap ng trabaho. Napagkasunduan na lang din po namin na magsama sa iisang bahay. Kaya sinikap namin makahanap ng medyo malaki, laking mauupuhan. total apat kami pwede naman e-share eh na lang. Nakahanap nga kami up and down, somewhere in QC. Pero ang kwarto sa taas, ang ginamit namin, at may isa kwarto sa baba, pero sarado stockroom yata. Unang araw pa lang meron na kami. Iba naririnig bandang kusina, pero baka naman kasi pusa, ba? Diba? Iba-iba ang schedule namin, kaya di kami sabay-sabay na wala sa bahay. Minsan, kaming dalawa na lang ng friend ko ang naiwan, sabi niya para daw may lagabog doon sa close room, sabi ko naman baka daga. E stockroom nga, kasi siguro yan. Hanggang yung isa ko na kaibigan ang naiwang mag-isa, yung doorknob daw ng kabilang kwarto, parang kinalikot at inikot-ikot eh. Napupuyat siya that time, kaya nag-headset na lang para makatulog sa baydema. Hanggang sa dumating ang araw, nagumimik pala ang tatlong kasama ko. At ako na lang ang hindi nakasama sa gimikan, kasi magkaiba ang off namin. So, nauna akong nakauwi sa bahay. Kampanti ako. Kasi ang akala ko wala akong kasama. Pero meron pala at natutulog na sa kwarto namin. Kasi 8pm na kasi ako nakauwi that time. So, hindi ko nalang ginising yung kasama kong tulog naman na. 5am tumawag yung kasama ko sa bahay. At kinamusta ako kung kamusta tulog ko. Sabi ko, okay lang. Andito naman si Dana. Laking gulat ko nung sinabi nila, Anong andyan eh kami magkakasamang tatlo nag-check-in. Grabe atela la ay napahiyaw ako ng alas 5 ng umaga. Sino ba namang hindi mapapahiyaw eh? sino pala yung kasama ko natulog kagabi? Fast forward. Sumunod na gabi, dito na kami lahat ng mga kaibigan ko. Yung isang kasama ko, sabi niya iihi siya. Kaya lumabas siya at naiwan ako sa labas ng CR. Nasa baba pa kasi ang CR namin doon. Meron ako narinig naman babae na parang umungol kalaunan e eh umiiyak na. Para bang sinakal kaya na alarma na ako? Sabi ko, ano ba nangyari sa'yo? E eh bigla naman pumasok siya. Sabi ko, mag-CR ka lang kailangan mo pa. Mag-uungol, mag-iiyak, mag, mag, mag Sabi niya, ano ba pinagsasabi mo? E eh umihi lang ako. Kaya talaga namang agad-agad nagdesisyon kami na mag-move out. This time po, nagkakahiwalay na kami at nakahanap naman din ako ng boarding house na pang isang tao lang. Pero malaking compound naman. Dagdag pa, sabi ng boardmate ko, na bago. Asan yung kasama mo? Yung babaeng nasa likod mo kanina. Nagtaka naman ako. At sinabi, "Ito naman, mapagbiro. Ako man lang mag-isa, pero sa kaloob-looban ko, meron talaga to kakaiba. Dagdag pa kinabukasan," sabi nila. Snabera daw ako. Maganda sana. Pero di daw namamansin. Sabi ko, kailan niyo po ba ako tinatawag? Sabi pa kunyari ka pa, e eh, nakadress ka nga white, nakadungaw sa may terrace. Sabi ko pa, paano po maging ako sa oras na yan eh? Nasa trabaho ako, insis pa talaga nila alangan naman yun multo. Samantala naman po yung iba ko mga kaibigan, wala na iba nararamdaman. Sa tingin niyo po, pwede kaya meron sumasama sa akin mula sa kabila? Hindi na ako matatahimik, Ate Lai. Ano bang pwede kong gawin dito? Hanggang dito na lang. From sender, Isa. Hi, this is Ate Lai. We're still accepting your inspirational, intentional, and confession story in life. Just send message or email us. Thank you.